Hello! This is again Nanay Maria from Belgium. Okay? So, ngayon, share ko sa inyo ang aking kaunting knowledge sa pagniniting. Yan, teka, nahulog yung papel. Yan. So, si Nanay Maria, madaming alam. Okay? Bukod sa pagluluto, sa pag-iistorya, yan, buhay-buhay, yan, marunong din si Nanay Maria mag-knitting. So, paano nag-knitting si Nanay Maria ng medyas? Ito yung medyas oo. Ito inilagay ko sa blocker para umano siya ma-stretch yan. Yung blocker ginagamit yun, halimbawa sa mga tindahan para makita mo, yan, anong itsura. Pagkatapos manit ang isang medyas, yan. Ito ay size ko, 35. Yan, ngayon, tayo na, padapit na. Ngayon, sa pagninit ng medyas, paano ako nagninit? Hindi naman yan hulaan, okay? Hindi yan hulaan. Kailangan alam mo, may mga mathematics yan. Halimbawa, okay? Yung ininit ko, kasi may mga tanggap ako, na ininit. Na medyas. Doon sa aking kapatid, sa hipag ko, sa mga anak niya, tsaka sa pinsan ko sa Amerika. Yan. So, halimbawa, bigyan ko kayo sample Halimbawa, yung shoe size ng paa niya ay 6.5. Yan. Ito yung kanyang size ng paa sa sapatos pag nakasuot. So, halimbawa, magninit ako. Ginagamit ko yung mga yarn na pang sapatos o pang medyas pala, pang medyas ang gamit. So, ito mga pang medyas yan. Meron pa ako doon sa loob. Okay? Ngayon, para makuha ko kung ilan bagang stitches ang makukonsumo ko sa isa laang medyas, okay? Kailangan ay gumawa ako ng swatch. Hindi naman kasi hulaan yan Hindi mo pwedeng hulaan. Yan. Yan. Ngayon yung swatch, halimbawa ito yung gagamitin kong yarn, di ba? Tapos ay paano ko magsisimula? Ilang baga stitches ang ikakast on ko dito sa aking knitting needles. Yan, ito ang gagamitin ko. May mga sizes din ito. Okay? Ngayon, pagka halimbawa bumili ka ng yarn para sa medyas, doon makikita mo na yung instruction. Yan, kita mo? Yan, kung ilan bagang, anong tawag dito? Ilang stitches na ang gamit ay 2.5 needles. Yan, ito yung 2.5 Oo, marami pa ako doon mga sizes. Ngayon, halimbawa 2.5 to 3, 3 size needles. Ang lalabas diyan na stitches is 41 at saka 30. Okay? Ibig sabihin, by inch, 4 inches at saka 10 centimeter. Yan. So, paano ko makukuha ang aking gauge? Okay? Madalas hindi ako nagre-rely dito. Gumagawa ako ng sarili kong swatches. So, halimbawa ito yung aking yarn na gagamitin, So, magninit ako ng maraming stitches. Pagkatapos, kukuhanin ko ilang stitches pero 1 inch. Okay? So, halimbawa ito 1 inch na ito. Bibilangin ko lang yan ilang stitches. Okay? So, merong calculation na dapat gawin. Okay? So, kung halimbawa ang stitches ng 1 inch is 8.5 stitches. Okay? Sa 1 inch yun, So, ang size ng paa niya ay 6.5 shoe size. So, hahanapin ko ngayon yung kanyang foot circumference. Okay? Yan. Importante ang foot circumference. Okay? Kasi dito, pag nakuha mo yung foot circumference ng paa, lalabas yung negative is. Okay? Ibig sabihin, yung size, pag sinuot mo yung medyas, hindi maluang, hindi mahigpit, okay? Kundi, pit na pit sa paa. Yan. So, halimbawa, yan, ang shoe size niya is 6.5,
ang circumference ng paa niya is 8.75. Tina-times ko lang sa 8.5 stitches. Yung 8.5 stitches, kinuha ko dito. Ang isang inch ay 8.5 stitches. So, ito ang kalalabsan. Okay? No, yan, 74, may mga number pa. Ita-times ko ngayon sa negative is, okay, 90. So, ito ang lalabas, 66.937. Ngayon, syempre, kailangan ito ay mag-divisible by 4. Okay? Ang 66, hindi yan divisible by 4. So, mag-a-add ako ng another 2 stitches. So, magiging 68. Yan ang aking stitches na kailangan para i-cast on, makabuo ako ng isang medyas. So, para makasure ako na 68 stitches ang kailangan ko, di ba? Gumagamit uli ako ng isang way calculation pamamaraan para mag-sure ko na 68 stitches ang kailangan ko. Okay? Ngayon, gagawin ko, ulitin ko lang yung nasa taas. Okay? So, pareho lang So, ang gagawin ko, 74, yan, di ba? Kita mo doon. Tinimes ko sa 90. Pero dito, ira-round up ko sa 76. Mag-a-add ako ng 2 stitches. Tapos, ima-minus ko ang 6. Okay? Yun ang magiging negative is. Yun. Para mag-exact ang medyas sa paa. So, pag i-minus ko yan, okay, 76 minus 6, magiging 70. Kailangan ang 70 divisible by 4. Hindi naman pwedeng maging divisible by 4 ang 70. Okay? So, kailangan bumaba ako. Yan. Yan. Kaya yan, 68 stitches ang kailangan ko. So, nag-tie siya dito sa unang pamamaraan ko ng calculation. So, laging dalawang calculation ang ginagawa ko para mag-tie up. Okay? So, ganyan. So, pagka isinuot ang medyas, ay very fit. So, ito ay ginagawa pagka custom. Halimbawa, magpapa-custom made ka na medyas. Yun. Kaya mahal. Okay? Pag custom made. Oo. Kasi hindi ito machine made. Okay? Ito ay sa kamay, knitting sa kamay. So, may mga different sizes ako diyan ng needles, knitting needles. Kasi, madalas, pagka halimbawa nagre-request ang magpapa-custom, gusto nila halimbawa ay yung makapal na yarn. So, may mga tawag dito, needles na kailangan para sa makapal na yarn, kagaya ng DK, Aran. Itong klaseng ito ay for fly, okay? Ito, fingering. Ito ay, pag nabuo ang medyas na ito, ay pwede mo siyang isuot sa sapatos. Yan. Very warm siya during the winter. So, ganito siya. Ngayon, pag na-stretch, di ganyan. Kasi sinuot ko sa blocker para ma-stretch. At least makikita nila ang result after na manit. Okay? So, ganyan siya. So, pag halimbawa, gusto mo naman sa boots ang medyas na gagamitin, di yung makakapal na yarn. Pero, may mga sizes na ng needles na makapal na ang gagamitin. Kagaya nito. Yan, sandali. Yan. Ito, makapal na. Ito is 4 meter. 4 mm. Okay? Pang makapal na. Yun? Yarn. So, ganyan. Kaya, halimbawa, punta kayo sa shop, bili kayong medyas, merong medyas na napakamahal, yun ay by hand ang gawa. Knitted by hand, okay? Kasi iba ang gawa sa machine, okay? Maganda ang sa kamay kasi sigurado ka fit na fit ang medyas. So, pag nagninit ng medyas, okay, hindi yan basta nininit lang. Knit lang ako, knit, hula-hula lang. Ilang baga stitches ang gagamitin, gaano kahaba, gaano kahigpit, okay? So, pagka ganon, hindi magkakasya, maaring pwedeng maging loose or hindi mo maipasok sa paa yung medyas dahil
kipot. So, sa pagninit ng medyas, may mga calculation din ginagamit. Okay? So, dalawang way ng calculation ang gamit ko para mag-tie up. Okay? Mas sure ko na ang stitches na gagamitin ko, ika-cast on ko para makagawa ng isang medyas ay mag-tie up. Okay? Pareho. So, ito, pagka halimbawa 6.5 ang iyong paa, ay di yan, 68. Okay? 68 stitches ang magagamit ko. So, ito, yun ang circumference ng paa, 8.75. Pagka halimbawa natapos na, okay, magiging, ano na lang siya, yan, 8.67. Okay? Ang medyas. Lumiliit siya. Kasi pag sinot mo yan, na-stretch. So, tama-tama, fit na fit, sexy ang paa mo. So, thanks for watching. Sana nagustuhan nyo ang video ni Nanay Maria sa araw na to. Babu!